21, 2020. Title, After 5 Years, Tayo Din Ba Kaya? By Marga. Hi, I'm writing this because I feel like I had to. Kindly bear with my grammar na lang din. I am in and out sa Cebu. A friend of mine who is a listener sa page nyo, sinabihan ako mag-share ako dito. So, I thought I've already moved on from the past we used to share before. Ay, sunggo na ko. English naman sa siguro ulit. Pero ang abi ko ba ko atay. Tagalog, arang-arang eh. English na guys. Sabot-sabot tani. Alright, patayin guys. God knows how much I tried to avoid from him. I even unfriended and blocked him from my account. Deleted his number and proceed to college as if nothing happened. It was a long process that it felt like it was an everyday torture for me and my mind, asking where did I go wrong. Mga tapay-tapay English kita ditahan ko. English naman sa English naman sa niya to sindirang Cruz kaya ay sindir taon Marga ay naunsa naman taon eh tabang pagsabot-sabot masyadong dila ni na pero kakayanin ni mga gars na. Alright, padayon to no matod pa niya. My mind asking where did I go wrong? Is there any third party? Am I really not enough? I always looking at you, trying to reach you, begging for answers, but none of them work. I was so pathetic that time. I felt like I was left hanging in the air. Sa bagay, ang tanga ko rin naman kasi sa part na idinidepende ko na sa'yo lahat, diba? Yung ginawa ko ng mundo yung isang tao. Alright, girls, type pa girls. Salamat at Tagalog. Alright, padayon na girls. So, mato-matot niya sa to sender. Yung ginawa ko ng mundo yung isang tao. Di bitaw lalim no nga murag. Siya na gid ang imuhang kalibutan ba, di ba? Na may nana no? Kana bitong adi gid na may nana. Nana gid mostly samot na ogoan kaning in love ka na. Siya na gid ang imuhang kalibutan eh. Di ba? Murag nana ba? Alright. Tas nang bigla kang nawala. Ayun. Naiwang wasak ng sobra-sobra. You just stop talking to me. Ghosting ika nga. And then broke up with me through a fucking text. Kadyat sa course mo. To a F-U-C-K-I-N-G na lang at tibutan ka rin. And then broke up with me through a no, you know na mga girls. Fucking text message after few weeks with no explanations. For me, that was even more painful. Ubito, no? I feel yes in there. I feel yes in there. Di ba? Lalim, oy. Di sad lalim mga girls, no? Di ba? Ikaw daw, i-ghosting. Mura ghosting na lang yun ba?
then broke up, matod pa niya sa to sender, and then broke up with me through a text. Matod pa sa ako ang last nga mga live stream, no, sa atong alain nga story, kalimot ko kang kinsa to nga katong Ingles man siguro to. Di to Ingles ko antay. Basta kato, no, matod pa ato akong giingon pag last pila ka kwento nga nilabay nga story nga it's better to unsa ni tawag gani, it's better nga closure magani or makig-break kaniya personal mga gors, ayaw sa text kay masakit yun na siya, di ba? Kay murag nahog na unsa man kuan niya, murag na ba, pero alright, padayon ta gors, ay di man tagad. Alright, padayon ta. We graduated high school. We parted ways. Took our desired courses in a different university. And we even both started dating others. And we just forgot the 16 months of love that we shared. Aguroy kasakit ni girls. Hindi siya galing. Pero, try na girls! Yep! It was just a year and a half. But the fact that you left without even saying a word was too crucial for my side. Kana siya girls, sakit yun na siya mga girls sa to mga viewers, no? Nga mo, bisag kinsa man lang, uy, sakit yun ay nga mo. Mura bitaw ka nang nakigbuwag ka through text ra niya. If katong nag-uyab pa mo, sige mo kita niya. Abi kayo lower your pride that time. Kaya mura last sa inyong last part sa inyong pagugma sa inyong laban. Di bitaw last part ba? Dapat say it in personal mga girls nga wala na gyud nani. Ban ba kaning be a man or be a basta kasi tawag ka na be sportsmanship mga inana mga girls ba, di ba? Kanang mas mayo manggod to sultian nimo nya. Sa una nga uyab mo. Nindot kanyang kuyog-kuyog, nindot kanyang kuan-kuan nya, inig makigbuwag mo text. Ano ba naman? Di ba? Bati kayo na girls. Para lang nako, mas maayo gyud magbuwag mo. Kung gusto mo nindot nga closure. Eh wala naman gyud, di naman ka mo work out para sa inyong dual, sa inyong relasyon. Better personal ni may sulti girls. Although sakit na siya, sakit sa atong kung ikaw mo gibuwagan or siya imong ganahan buwagan. Sakit yun na girls. Why sakit? Walay dili sakit sa di buwagan girls. Sakit yun na siya girls. Pero you did a right pod kay dili right nga imo siyang gibuwagan, right nga gibuwagan ka. No, right ba nga ni buhat ka og maayong like personal gid siya nimo giingon na dili para sa nang text ra, di ba? Basta mo na. Alright, padayon ta girls. Well, although I used to date others, why does it feel like I'm always going back to you? I always end up comparing them to you, while you already had a girlfriend, and you seems to be fine. I was so down and miserable for a year. I thought I'm gonna be okay if I found someone else, but no. It just turns out to be another mess to clean. So I broke up with him. I stopped loving. Well, there are these flirty things, but yeah, nothing seems too serious about it. Tapay kasi kadyo sa kursa. Wa naman sa ko nakita naman na English sa mga tanan. Alright, madaya ta girls. Alright. All because I see them unworthy of my love, I became
frightened by my past. I became coward tourist and open up. I developed a lot of insecurities and fears. I become introvert by my own thoughts. Wala po siya ikaw, puro na po rin. Alright. Mga sabot-sabot, mga pandila. Gagawin na sa English ba? Sinsya na mag-gawin sa accept, may apology. Huwag ni mo, sinder na ako na mati ka karon. Aray pa na ito, Gorsay. Sabi na. I even isolate myself from others. And for me, I was okay in that way. It was difficult at first, but yes, it was a long process. It took a lot of time and mental effort to cope and accept that you are no longer part of my life. And so am I too. And I became okay again. I even have the courage to unblock you, since I already find it so immature. I start diverting my attention on my studies. Although I suck at it, yes, I changed. I was so focused and driven with my studies before, but after what happened to me, to us, it left a huge mark on myself that it affects my studies. Even with my socialization to others. But then I tried to bring back myself. I tried doing things I used to do before. I hang out with others. I try to enjoy, because that's the only way to forget you. Ang hirap naman ng ikaw masaya na, tas ako, ito, miserable pa. I have to move on, mga girls. Matod pa sa sender na. That's right. Pero wak pa naman takabaw ganun sa tumoy-tumoy, no? Okay. Pero nalang ko tayo makuha, no? Wala takabaw sa tumoy-tumoy ba? Pero maya po rin gingan. Wala takabaw ba nga? Ako gimin, wala takabaw nga. Kung kinsay nakibrok, buwag ani nila. Basta, aray, patayin tagarsay. Kamu nalay bahala. Alright. A few years later, you started chatting me again. The new me, who was a self-proclaimed strong, accepts you again. We didn't get back to each other. Instead, we had a closure. We met in person and you explained your side. God knows how much I wanted to hug you that time. But all I can do is to smile at you. As much as possible, I am maintaining my guards to be strong. I don't want you to see me dying inside while you are progressing in your life. Naman is kanta girls na dying inside, I was dying inside. Barina, bitaw no? Bitaw sa matad pa niya, no? Siya, naglisod niya move on. So, meaning to say, yan, nagpakatatag siya ba? Di ba mga girls, nagpakatatag, basta mo, no? Sa Tagalog, di ba, mo na siya, no? Yan, pasabot ba nga? Nagpakuan lang siya, need to be strong. Don't let your guard down. Basta niya, mabihag na sagka sa mga kuan, no? Sa iya mga paon. Muray na ba, di ba? Maayo po niyang gibuhat. Mala na lang, ano. At least, gusto naman siya nga kuan.
Abot siya, magod siguro gibuwagan. Ayo, nato na ko, basa tapagars. Basa tapagars. Alright, parayin tagars. English na sa gars. Sungguh-sungguh man tato ilongan ni, oy. Alright, we ate at the snack house, and there you said you were so out of your mind that time. You felt like something is missing in our relationship, and you don't know how are you going to handle a relationship anymore. And guess what? I don't actually believe on it. I don't know, but there is something on me telling not to bite the bait. Bitaw, sakto ang gingon. Ayaw, God, don't let your guard down, God. Kay basin niya. Gimingaw lang siya nimo ba nga time. Gimingaw pa to niya, gusto sa ko makigbalik. Na may nana, no? Pero bati ay, ayaw na, girls, eh. Bati kayo. Di bitaw na nana, pero ang say tawa gani, mas sakto yung gingon ay. I'm with you, Sinder. Why binuang? Good vibes na dire sa atong new viewers, no? Pero I'm with you, Sinder, no? Sakto mo gingon nga. Why you ganito, kay basin. Gimingaw rin siya katurapon nga adlaw niya, niman-niman. Buwa na sad, ghosting na sagda. Ay, ansa ba naman? Di ba? Awati na mayo. Sakto na yung mag-ibuhat, Sinder, no? Nga, don't let your guard down. Need to be strong. Tumpak kaya na. Alright, parayin to, girls. Matod pa niya, no? I don't actually believe on it. I don't know, but there is something on telling me not to bite the bait. Oh, di ba? Instead, I replied to you that you just lost your love for me and added a short chuckles on it. You didn't answer immediately, but I can clearly understand your point there. I understand because maybe we were so young back then, and I was the only one who took it seriously. I accept that fact gradually. Yes, it was painful, but that's the truth. You said that you tried saving it, but it didn't work for you. And so, you left without saying any words. You also said that there was never a third party. Naniwala naman ako sa part na yan kasi between the two of us, ako ang naunang nagka-boyfriend. Sabot na ka-girls, na pagbuwag nila, siya din mo ang Cinder rin, no? Cinder din yung una naka-uyab. Pero, the fact is, di man ko, gibuwagan man sa good siya sa laki, girls, di sa, siyempre, siya, kasi kung sao niya, di ba? Basta maunay ka, malis. Alright, patayo to, girls, kaya di ato may bawaan tong, ansa yan, tumoy yan sa tuwang story, no? Patayo, girls, alright? Alright. Anyway, we continued chatting each other, and we even both agreed to be friends. Yes, martir na kung martir, but I was contented in that kind of setup. At least in that way, we can still act as if nothing happened. We can treat each other just like before. We remain friends, and that's fine with me, because I know even my heart still wants you back. My mind keeps on telling me naman na wala nang maibabalik pa. What we have right now was just merely a friendship. After a year, you transferred to Cebu,
And again, you had your girlfriend there. Oh, grabe rin, no? Kani din ang lucky rin, na isa, ani Gorsoy, yung mag-ibuwag ka na yun. Oh, may isa, siguro, si ang sender, no? Ato ding sender, no? Sa iyang identity name is Marga. No, sender, Marga, Gors, no? Basta, alright, Gors, tangan ko sige, after a year, na pagyarig Cebu ang lucky, wait, saan ba ni Kuyog ang iyang girlfriend, di ba? Marag i-transfer to Cebu and again, you had your girlfriend there. So, taga Cebu, siguro ang uya ba ba? Aning iyang ex na day. Alright, Gors. I started avoiding you again and focus on my own life naman kasi nga I am no longer part of your life na. Plus, I don't want to bother your relationship with her since sometimes she's using your account. Alam mo yung nakakainggit? She was there for you all the time. Nakakainggit din yung part na ipopost mo na yung mga picture nyo together. Grabe, as in, dinown ko sarili ko upon seeing your happy pics. Laka out, maraming girls. Bitaw, no? Mas, tabaw mo, girls, masakit yun makita ninyo yung mga gihigugmagit sa una nga nanaylain ba niya. Happy guys sila. Sakit yung kita naawan, no? Kaysa katong imuhang may bawaan nga ng babae, no? Ng lalaki. Maray na ba, no? Sakit na makita mo sa picture, no? Mga, happy together, maganda ba? Mga ikaw, wala lang. Tanaw lang, katama na. Okay. I feel you, Cinder, na. Wala ka, Cinder. I'm with you. I'm with you, na. I'm with you. Alright, Gors. You were too happy to be together. Then I compare your relationship with her to ours. And I conclude you are much happier to be with her. Mas nakakainggit pa yung part na she was present during your graduation. She finally met your parents and you even lasted for a year, I guess. Samantalang parang dati ako yung ini-expect mong dadating sa graduation mo. Ang sakit lang pero di naman masyado. Siguro more on insecurities na lang yun. I know my place, di naman. At that time, all I can do is to congratulate you through message. Trust me, I am too professional for this kind of setup. So, fast forward. After your relationship ended, we started chatting again. Ay, nagpakamartir gina isa nga to ang Cinder, Girls, no? Diba? Ang isa nga good. I feel you, Cinder, no? Pero love yun ni mo siya, no? Pero wala yung kapadaan, no? Kaya basi niya, ikaw nagugma ka niya, siya rito, jugma. Maray na, joke ka, good vibes sa tadiri, ha? Mga girls, good vibes ni mo, Cinder, ha? I feel you, Cinder, I'm with you, don't worry, ha? Diba? Alright, the girls. Yes, again. Pakiramdam ko nga i-chat mo na lang ako pag wala ka ng jowa. O, diba? Sakto, diba? Parang kung wala na siya uyab at tanapot siya, magsamok-samok na sa tiyanin mo. Ay, naunsa ba tayo na? Ayaw, girls, sa katong pa, no? Sa mga kuwan po, no? Dili na tayo tanan, pero sa kadaghana lang, namgi mga inana, no, not contented ba, dili kontento sa ilang isag na usa na same raman na sila mga girls, pariya raman na kung
ato na lang inaniyon pagsabot ko. Nangita mo nga, ngita mo sexy, ngita mo tako kay kat sa to, tako boobs. Pray na na, tako kay lupot mo. Ginana ba, ngita mo gingunan na, same raman. Better is ang kasing-kasing niya, diha ragyod ni mo, di ba? Mo ginay pinaka-the best kaysa atong boobs. Di ba na ito, dagkan na kita yung laki ko. So, maray na ba kung sa mga laki na. Pero kung sa babae po, yan, ako itong mga nindot po kay glawas, laki, gapo, tisoy-tisoy niya. Maray na ba niya, dagkan na kita yung maray na, di ba? Di ba tao, girls? Imo sakto, no? Di ba? Mura ka game, mura ka na niya kuhan. Kung wala sa silingaw, ikaw na sa iya buwan. Maray na ba? Ayaw na, girls. Napa may dagan niya. Siguro, kani siya, kani pa po sa ilang stage, kani nga, paano itong sender, no? Pass naman eh. Sa panahon pa niya itong, medyo bata-bata pa sila siguro, mga teenage pa, matod pa sa sender, no? Kay high school ko, di ba? Nakadungog mo ito. High school, di ba? High school pa man sila ni. So, sakto naman kay bata mo po ito nga time. Di ba? Alright, pa rin tagorsay. Isang tao niya. Alright. That is why lagi kitang binibiro na miss mo na ako. Miss mo lang akong lokohin. Kasi ganyan talaga nararamdaman ko. You'll go back with me when you have no one on your side. Ganoon na lang ba ako sa'yo? Pag wala ka bang babae dyan sa lugar na yan, babalik ka sa akin? You can't blame me if I am still doubting, because up until now, I am still searching for the man I used to love before. But I guess time transformed you into something new. Ang laki ng pinagbago mo. Ang laki na rin ng agwat natin sa isa't isa. Nakagraduate ka na. Samantalang ako, ito, nahuhuli pa. It felt like you outgrew me. While you are already progressing, I am still here, stuck in the same place. Upon chatting with you, I realized that we both now have this different perception of relationship. One time na itapik natin yung relasyon natin before, there, you want it back. Ang laki sobra ng doubt ko kung papatulan ko o kung ano ba. Kasi nga, iba talaga pakiramdam ko. I don't want to be someone who you can lean on just when you are lonely. I want to have a serious relationship. Kasi nga, ba't ka pa makikipagrelasyon kung makikipaglaro ka lang? Sakto, di ba, girls, no? No, lalay magprinsipyo, mga laki o ang depende no, tao. Di lalay magprinsipyo, girls. Kay for me po, sa usa ka lalaki, di man ko hinguyab nga lalaki, girls, mga girls. For me lang, manguyab ko, kay nanguyab man ka na, so mauna na siya. Kung magdugay mo, magdugay good mo, God. Kung gibiyahan ka niya, wag tayo nahimuan na, girls. Pero ba, pero kaniya, yung pasabot nga, girls, sa itong sinder nga si Marga. If you're listening and watching right now, atong sinder, girls, Marga, good vibes sa ta, dire yan. Good vibes sa ta, pero seryoso natin mo ang kuhan, girls, mo ang letter, di ba? Yung story. Grabe na yung tagorsay, ma. Batan tanig CFC. Alright! Oto no, matod pa niya. Mas nangita gid siya siguro kani siya to sender that time. Nangita na siya og seryoso. Sa lahi man gud ang mga babae, girls. Mutongtong yung nag-teens, mas dali sila ma-mature kaysa lalaki.
Di ba? Sakto ba? Di ba? Sakto, no? Mas dali mo mature yun ang bae yun. Kaysa lalaki. Kita mga laki, naagita, atuwa na gina, sa atuwa gina mga, naagita na mga inana nga mga sitawagan na yung manarisin. Basta inana, wala siguro. Alright, maraming tagors, di ba? Something yaw-yaw tagors. Alright. Saan ba papunta yan, di ba? I want it to be personal, but you wanted it to be virtual and risk in LDR. I remember when I asked you if you are willing to be back. If so, then do it personally. Then you refused that idea because maybe you misunderstood my thought. I am not rushing you, rather, I am just testing your willingness. Oh, no, ako'y nakita, Gidrigos. Mogi na, gipangita, Gidrigos. A willingness. Di ba? Willingness, di ba? If you are willing to, if you are willing, basta, basta, mawala siya, girls, willingness, di ba? Buhaton yun mo tanan kay gusto yun mo. Maray na ba? Kung sa kuha na tuwa pa, nga Bisaya, Bisaya, di ba? Kung Bisaya, Tagalog, pariyar. Bisaya, Tagalog, mga isra nga. Kung gusto, marami paraan. Maray na. Kung di gusto, bahala. Wagin na, paraan, girls. Nagaginay ko ang rason. Alright, patayin ta, girls. That time, inaantay ko lang kung willing ka na to express your feelings personally. Kasi ang labo naman talaga kung sa chat lang. But then, iba ata pagkakaintindi mo. Akala mo, pinapauuwi na agad kita ng agaran. As much as possible, I don't want to gamble again. Having a long-distance relationship doesn't have any assurance, especially if I am still doubting at you. Pero girls, as in there, bitaw, no, about lang, dili ni sa kwan na, dili lang tayo. Pero about sa kwan ba, kaning LDR ito, mga girls ba, na? Kaning LDR naaman sa joy mo si tao gani nay mo survive. Depende na lang gina kung basta pero nagi mo survive ni girls. Di yung daghan dyan na apoy na tabuan na survive sila matod pa tong last sender nga kuan. Pero nag-doubt maka ni niya kay sa iyang gibuhat sa una. Better don't lose your guard down. Don't lose your guard down, di ba? Uy, open na kayo ka. Ayaw na, girls. Alright. Right, girls. Moto, no? Eh, wala lagi siya assurance. Nag-doubt po siya. Matod pa sa tong sender. And in my side, I would surely lose in that way. I just replied to you saying, don't worry. I am not begging for anything from you. I just want to test you, and I think I've got plenty enough. I know how much you dreamed to be a successful person, and in that case, I don't want to hinder your dreams, because I know I have nothing compared with that. And after that, we stopped chatting each other again. The last time we see each other was when you came back home. You asked me to go to your place. Ipinagpaalam mo pa nga ako sa parents ko. There we talk. You even told me na if ever hindi tayo naghiwalay, malamang
sa inyo na ako nakatira ngayon. Natawa nga ako pero may point eh. I know, aabot tayo sa part na yun. Then I just answered, maybe it was God's plan para mag-break tayo. At least you are already successful right now. You are just waiting for a call for work. Nakapagtapos ka. Then you look at me saying, sayang. Oo, sayang. Sayang yung time na sinayang mo natin. Kaso wala eh. Hanggang dito lang tayo. I know it's pathetic, but yes, magkaibigan kami eh. Dito, Gors, no? Katuyang gingon ba? Maybe it was God's plan para mag-break tayo. For me, Gors, yeah, siguro, sakto. Siguro, maragi na ba? Ang sitaw pa niya ay, nag-meet mo for a reason na siya mga Gors. If magdugay mo, ang trantod, we call it a blessing. If dili, and then, if dili, that's a lesson, Gors, sa imuhang love life. Moray na, no? It's a blessing or a lesson ba ng tawhana or kanang persona na sa imuha. Matod pa si mag-ingon ba? Maybe it was God's plan para mag-break tayo. Siguro lesson siya para sa imuha. Para inigabot sa future. You know what, kabaw na ka, ang sa imong buhaton, di ba na kay kasanggan. Basta inanagad, alright! Alright, Gors. Matod pa niya hanggang dito lang tayo. I know it's pathetic, but yes, magkaibigan kami eh. Hanggang sa pag-uwi, habang nakasakay tayo ng motor, sabi mo, yumakap naman ako sa'yo kahit papano. Yumakap ako kasi alam ko, last na to. Last na to kasi aalis ka na naman. Gusto ko na nga umiyak noon habang nagdadrive ka eh. Lalo na nga nagsabi ka ng bye-bye. Wala, niyakap lang kita. Niyakap lang kita ng mahigpit. Hanggang sa nagbiro ka na wala ng abs. Puro na tabs. One abs na lang. Wala abs na, puro na dito tabs. Dana, biro man siya. Diba, wala na ko yung abs, so one abs lang. Tabs ba? Taba na. Alright, Brian, tagarsay na. Alright. Pareho tayong natawa, pero ako, parang wala pa rin eh. Ang lungkot lang isipin na after all these years, wala rin pala yata tong patutunguhan. Sabi mo, see you soon. Sabi ko naman, sige, kasi aalis ka na naman talaga eh. You just replied, babalik naman ako. Babalik ako sa'yo. Kilig-kilig din ka ni Kursa. Jack na Kursa. Good night sa trare. Siyempre, kinsa may kilig ko na, diba? Kiligon sa yung gani. Pero don't let your guard down, Gors. Kay you don't know, diba? Pero ganig mo, balik yun sa Gors. Yan, nagtuloy-tuloy na rin yung relationship. Wala na siya sagol binuang. Naka-learn siya sa iyang mga tax-pod nga relasyon after niya pag-break up. Siyempre, makauyab man to, diba? Naka-learn siya nga, oy, mas better ka nga dito gyuday ko, para yung gyuday ko masama, mauna siya. Maragi nana po ba? Namay nana nga, oy, ni balik mo. So, para ka mo gyud, namay nana. So,
either gitagaan kanya lesson that time, katurpon nga panahon, then ibalik siya for a blessing na. Di ba? Tagaan kanya kuan nga, pero bati ako dahil kaya nagbinuang gano'n, bata-bata pambut sila ito, no? Pero ang nakabati lang, if mabalik na siya sa future, mo lang ato ang ikadlokan. Siyempre, sadlok na mga nanay, di ba? Isa may dimadlok na nanay, di ba? Maray na ba? Alright, try the guns. That time, may maihaharap na ako sa mama ko. Again, natawa ako kasi nga, di ba, para kaming mga tangi kung mag-usap. Kala mo may label eh. Ang ending, ako lang umaasa. Lecheng puso to, pusong to, lecheng pusong to, diba? Listen mo sa turuan mo ang puso ko. Lisura gid no, pugngan sa to ang kasing-kasing no, kung once maigo na kita sa to ang gugma no, kay lisa jud magpakamartir na lang. Pero Anton, makarealize ta, madugay nga no ako ning gibuhat, nga nung ako pa magid ning gibuhat, nga di magid siya, nga anong mukuhan pa man day ko niya, di ba? At time comes, makarealize kita, time comes, maabot din sa tuwang point, maabot sa tuwang part nga, di na gyud, maray nana, di ba? Maray, stam all na siya, sana all may label. Bitaw, no? Wakit sila label. Alright, Guars, lecheng pusong to, di ba? Siyempre, di niya, wakit niya, puso mo yan eh, di ba, Guars, sister? Kaya sumagot na lang ako na, okay. By that time, may maihaharap na rin ako sa'yo. By that time, tapos na ako. Baka may trabaho na rin. Kaya see you in 5 years. Kasabot ako, Gors. Mo rin yung title, na? After 5 years, baka tayo pa sa to, baka tayo, nirabi, asa man to, tayo din ba kaya? Mo rin yung title, Gors. Mo rin. Alright. Mo rin, alright, Gors. You ask why 5 years? Kasi di ka naman magtatagal. Sabi ko kasi, let's give time to each other. Patuloy lang ako sa pagsasalita habang nakayakap pa rin sa'yo. Malay mo, hindi talaga tayo para sa isa't isa. Malay mo, tinitest lang tayo ni God. O malay mo rin, Cinder. Malay nyo, Cinder. That was a test. Sakto ka na. A trial. Or unsa ba na. Basta, it's a test para sa inyuhang. Sana. Inyuhang, basta test. Pagsuway ba na? Magiging mga pagsuway, Gors. Basta pagsuway na. Nga, ang ending, tamo gidi ay. Maray na, di ba? Alright! Maray na, Gors. Lakas ng loob kong sabihin yung mga katagang yon, kahit masakit sa kaloob-looban ko. Pero nagulat ako nang sinabi mo, malay mo naman, tayo talaga para sa isa't isa. Wow, kilig-kilig sa kanigars na. Kilig kong sa'yo kani, malay mo. O, diba? Mga pagsuway ba? Malay mo, kamo gidi ay. Di pa tayo tagas. Alright. Natawa ako kasi umasa na naman ako. Masyadong magulo yung setup natin to the point na kahit tayo hindi na rin to maintindihan. Ang hindi ko lang din magets is why you keep on coming back. Why you keep on showing up when I am already healing? Saan ba to patungo? Mga Gors, no? Ito, no?
Saan ba to patungo? Maray na ba, no? Di ba? Hindi ko may ikon-god kay imbis naghila siya. Niya, balik sa tulak kay pakita. Niya, magkuhan sa ikuan sa niya siya. Kuan, kaning si tawag gani. Ang si tawag na ay nagpakamartir. Maray na ba, di ba? Maray siya kuan ba? Kanang, basta mo, ano say? Alright, paray tagors. Because honestly, nakakapagod umasa sa lecheng destiny na yan. Ano to? Pagbabalik ka, magugulo na naman yung puso ko. Matitibag na naman yung pader na ilang taon kong binuo. Pero hanggang kailan ba? Oo, marupok sa marupok. Kasi nga, may natitira pang pagmamahal. Pero, pagmamahal ka ba talaga? Baka, infatuated na lang tayo. Baka, nasasayangan lang tayo sa memories. Basta, if ever, after 5 years, tayo talaga, siguro milagro na yun. Pero kung hindi, hindi. We still have to move on. Hindi na natin hawak at bawat isa't isa. Hanggang dito na lang. At salamat. This has been your ating bukruma na hindi alam kung aasa pa ba o hindi na. Again, salamat, Reader Eric. Alright! Moto story na to, no? For tonight. Moray kasabot na rin ko. Asa yung title, After 5 years, tayo pa rin ba? Kaya, moray, no? Marupok, di ay, Gors. Moray tingin, marupok. Diba? Like, nakuan ko sa Destiny ba? Mga Destiny, Gors ba? Mana ko'y pangutan na. Matod pa sa iyang giingon ganiya sa tong sender, no? Nga si Marga. Ingan siya na nakakapagod umasa sa lecheng destiny na yan. So, for you mga Gors, na by destiny, naray na comment down below Dito no, to man ko destiny Gors. And to sa God's plan. Diba? Destiny, God's plan, same naman siguro na, diba? Morag mo na siya. Same na, diba? Kay, kung destiny, God's plan, more naman. More naman siguro. Diba? If God's plan nga, kuhan, ipag-meet mo duha, magkakamo for how many years, and then, sa future, nagbuwag kayo mo, that's not a blessing. That's kasi tawagan a lesson to your life, mga Gors. Diba? If that is a blessing, kuha na siya. Kasi tawagan na. Kaning pabili na siya niya mo. Diba? Matod pang ID mo. Itong mga kuha no. Itong mga ni-comment no. Gi-invite ka tayo. Padog. Tog. Ay, shoutout din ko no. Nato sa mga viewers no. Sa ni sila si Idek E-Player. Ay, shoutout ni mo. Dagang salamat. Don't forget to follow the page. Subscribe to YouTube channel. Also to Rosie Pitbulan. Alright. Matod pa sa to comment na sakto. Sakto jud ayo. Diba? If it is a blessing or a lesson sa imong kinabuhi mga Gors. Diba? Sakto diba? If he or she is a blessing to you para sa imong life, sa imong kinabuhi, ay di jackpot. Di okay na, diba? Pero di, that's a lesson. So, malay mo, in the future, kibaw na ka, kung sa imong angay buhaton, kibaw na, basta mao na Mata bang ay di ikaw ray naghimo sa imong destiny. Sa ganitong quotes for today. Atong quotes day for today is for Friday. Friday is a day to finish your goals for the week. It is a day to celebrate that which you set out to accomplish at the beginning of the week. Well done, my lord! Diba?
siya. No, matod pa. Sa to, ikaw ray naghimo sa imong destiny. Oh. Pero God's plan gani kana to ko na girls. Destiny. May 50-50 girls. 50-50 ka girls. By the way, mo to tong story for tonight by Marga, no? Mo din yung title is After 5 Years Tayo Din Ba Kaya? Dagang nagpakpak girls. Di mo Marga, dagang salamat sa pag-send sa imong story, no? Dari sa among programa. I know, siguro until now, siguro ni after 5 years, pila naman lapay, siguro, ito no, kung dili gini, kung wa pa ni naabot 5 years, or ni 5 years na ni, basin wala pa siguro, wa pa ni 5 years siguro, girls, no? Siguro, nagkuhan pa siya ato, don't worry, Sender Marga, basin pa di ay, basin lang, pero, sakto tayo mo gingon, don't lose your guard down, yeah? Basin di, wala ra, kuhan niya, ipa sa asar na ka na imaniman, sa inapos, in the future, maurya pa. Pero di lang po tamo, don't judge sa, di sa tamo judge, una-una, gorso, samtang. Pero wata ka ba upod sa iya, una-una, no? Sakto, basta, may laro na niyo.